Bro, ba't nalaki na sa'yo? Bakit ang giniliwat na? If this ones are not good. Oh. What are you doing? I'm showing it to you. You know it's time lapse. I look funny. Ano yan? Sekto. Higad? Hindi. Snake. Lumilipad na higad. No. Nagiging butterfly yun. Whoa. We can do stargaze. Wala na kayong apoy. Hindi kailangan. I don't wanna eat, man. You guys want it? Why? Si Tito Alan. Burn. Ako ayoko. Oh, man. May dala ako tissue O, ito. May kaso nakapatong ito. Yung foil. Okay na matanggal yung foil. Don't do that. Brand new one. You guys want the skin? Really, you want the skin? Pero dito mo lagay I'm gonna make a new one. Ayan. Look how you make a new one. Sila, hindi pa tayo naliligo. Sila may utok ulit. Swimming tayo. Si ate sinusunog. Kulit siya masama Tikpan man masarap pag hindi pantay. Mami, lalagyan ako. Hindi na. Okay, man. Uy, huwag mo na dilaan yan. Puhugasan na lang natin gamit. I'm gonna Huwag mo wash na it. dilaan. Nalaban ko na. Sayang yan. Dilaan yan. Emma, you like this one? Ala na, try mo. Ayoko. Nakagayat siya, mami. What's a human being gotta be like? Oh. Can you teach me how to draw it? Get no Mami. hair. Sit down. Get to make it still sticky. Eh, mamaya, wash natin. Ayun o, kuha kang tubig dyan sa pool. Oo nga, pwede dyan. Huwag mo lang yung tissue dyan ha. Huwag mo pabayaan yung tissue dyan. Ano tayo tanda? Nag-iihaw pa to. Wala nang apoy. Tita, may ito. Mine's so sweet. Puro legs na. Wait! I'm with May palaka. Ayun oh. Baliw sa gilid. Ayun oh. Ayun na.